ang top secret mo? Mahal po ako ng isang babae na nag-cheat sa akin po ng patago sa relationship. Parang siguro a week lang po kaming medyo nagka-getting to know each other. To be honest po, ako po yung sumagot sa kanya. Siya po yung nanliligaw sa akin doon. Dati po may minimit po siyang Navy na kumbaga bago pa po ba kami maging kami. And then medyo hindi po nang magandang nangyari. Like nagkaroon po silang demandahan. Yung once na medyo naiwan niya yung phone niya kasi may kinuha po. May napansin po ako na parang medyo flirty na conversation po. Talagang nag-investigate po ako kung ano. Then nakilala ko yung guy nga na tama nga yung speculations ko po. Hindi lahat ng pangako ay natutupad. Kadalasan, ang isang pangako ay napapako na lamang sa limot. Masakit pakinggan pero maraming tao ang umasa sa isang pangako na hindi naman tinupad. Alam nyo kabisyo, wala naman taong aasa eh. Kung walang taong nangangako na merong pag-asa. Sana kung magpaparamdam ka ng motibo sa isang tao, huwag kang mangako nang hindi mo naman kayang tuparin. Kasi hindi mo alam kabisyo, yung taong pinangakuan mo ay binibitbit niya yung mga salita mo. At yan ang pinanghahawakan niya kung bakit hanggang ngayon kumakapit pa rin siya para sa'yo. Mga kabisyo, sa oras natin ngayon na 9:02 p.m., kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Kaya mga kabisyo, sama-sama po nating pakinggan ang patikim ng ating Rocky Secret Files with Titangelo. Nakipagbengbangan ako sa isang rider. Kabisyo, isang kwento na naman po ang ating pag-uusapan ngayon. Kwento na aalamin natin kung nakakakilig, nakakaiyak o nakakalungkot. Pero mukhang hindi na bago sa atin tong kwento na to. Madalas natin napapakinggan na mayroong pasahero at may isang driver na nagkagustuhan at nauwi sa bengbangan. Kabisyo, sa oras natin ngayon na 9:04 p.m., hindi ko na po papatagalin pa. Muli ako magbabalik at tutok ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's
Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.